Salamang-araw sa iyong lahat, mga ginigiliw namin, mga taga-subaybay. Kumusta po kayo? Ako po ang inyong lingkod, Pastor Julio Amuraw. Muli kami pinag-aanyay sa inyo na samahan kami sa isa pang natatanging pagtalakay, pag-aaral, pagsasaliksik ng tungkol sa mga katotohanan at kabutihan ng ating Dakilang Diyos. Sa pagkakataong ito, tayo pinagpapasalamat na muli nating makakasama si Pastor Danny Conejos, isang Bible teacher sa College of Theology sa Adventist University of the Philippines Asya po ang kanyang linya ay ang Systematic Theology. Atin pong ibigay kanyang pagkakataon para bumati. Magandang araw, Pastor Amorao. At magandang tipong araw sa ating mga ginigiliw na manunood. Sana po, subaybayan po ninyo kami. At hangad po namin na kami makahatid sa inyo ng dagdag na kaalaman mula sa banal na kasulatan. Samahan po niyo kami sa susunod na oras sa ating pagtalakay dito po sa ating programang Let God Be God. Sa ating nagdaang episode ay ating tinalakay ang tungkol sa glorification, yung tinatawag na pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. At ngayon po naman ay ating tatalakayin ano ang mga susunod ng mga pangyayari. Kaugnay sa pagbabalik ng ating Panginoong Isus, ano ang sinasabi ng Biblia? Kaya ito po'y napakamahalagang paksa na dapat nating malaman. Tayo po ay yumuko at tayo mananalangin. Amang banal makapangyarihan sa lahat, muli inaanyayahan po namin ang inyong gabay. Amin pong hinihiling na sana'y tulungan nyo kami sa aming pagtalakay ng mahalagang paksang ito. Natungkol sa isang libong taon, hinihiling po namin na sana'y bigyan nyo kami ng inyong banal na Espiritu at ang inyong pong mga anak na ngayon ay sumusubaybay sa programang ito. Umaasa kami ng inyong gabay at nubay sa pangalan ng Panginoong Sus. Amen. Pastor Dani, gaya ng ating uh, natalakay na nga noong uh, nagdaan nating episode, ating tinalakay yung tungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Sus. Pero ang maaaring nagiging katanungan, kung si makabalik na, ano ang sunod ng mga pangyayari? Ano ang mga iba pang mga maaring uh, maaaring impormasyon at kaalaman sa banal na kasulatan ang maaaring mabigay sa atin ng hamon at ng pag-asa? Kaya nga, ang ating pag-aaral ngayon, tingnan ho natin itong isang kapitulo sa Revelation mm -hmm. tungkol sa binabanggit dyan na 1,000 years. 1,000 years, isang libong taon. Isang libong taon. Mm -hmm. Na itong 1,000 years na ito ay may kaugnayan sa mangyayari kung tingnan ho natin in a chronological order yung pagkakasunod-sunod. Mm -hmm. Na matapos na pumarito ang ating Panginoon, mm -hmm. ang susunod na mangyayari ito yung nakakaloob o sa uh, included nitong 1000 years. Mm -hmm. Kasi sa pagkakaalam natin, yung pagbalik ng ating Panginoong Hesus dito mayroong uh, ma resurrect. Mm Bubuhayin -hmm. Bubuhayin dalhin doon sa ano, sa langit at pagkatapos noon, mayroong tinatawag natin parang uh, kunting pahinga, mm -hmm. may binabanggit na yung uh, banal na kasulatan na pagbabago sa sanglibutan libutan na ito. Mm -hmm. Kaya mayroong tinatawag natin na mayroong period mm -hmm. in between sa iyong pagparito ng ating Panginoong Isos sa ikalawang pagkakataon mm -hmm. at saka sa iyong pagbabago uh, sa mundong ito. Mm -hmm. So ang inyo pong binabanggit pastor ay parang uh, kung baga, yan ay overview ng binabanggit mm -hmm. doon sa Revelation chapter 20. Oh. Okay. Siguro mabuti ating tunghayan oh. at ating tingnan kung ano ang mga pangyayari na binabanggit dito sa aklat ng Apokalipsis. tangi na ang kapitulo 20 mm -hmm. sa ating pag-aaral ngayon. Apokalipsis. Kapitulo 20. Ito po ang ating pagpapakuan ngayon ng ating pagtalakay. Ang sabi ay ganito. Ang sabi, Apokalipsis 20.1 na patuloy, At nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kanyang kamay. Patuloy at sinunggaba niya ang dragon, ang matandang ahas, na siyang jablo at satanas, Ginapos na isang libong taon. Okay. Ginapos na isang libong taon. Kaya doon nabanggit yung isang libong taon. Mm -hmm. Ang pasimula sa isang libong taon, yung pagparito ng isang anghel na may dalang tanikala at saka may dalang susi mm -hmm. doon sa tinatawag sa English na bottomless pit. Mm. Ito po yung binabanggit sa Talatang at siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya upang huwag nang magdaya sa mga bansa mm -hmm. hanggang sa maganap ang isang, isang libong, taon, libong taon. Yan ang banggit sa atin. Yun ang banggit yan. So unahin natin yon Unahin ho natin yung isang libong taon. Sa Biblia, ang binabanggit yan isang libong taon. Mm -hmm. Ngayon sa mga nag-aaral, lahat ng na mga nag-aaral sa Biblia, mayroon silang terminolohiya na binigay dyan sa isang libong may taon. May salitang ginamit. Salitang ginamit. Tinatawag na yun na, yun na yan ngayon na millennium. Millennium. Kasi yung millennium, yung mili dyan, Latin kasi yun na pasimulay. Mm -hmm. Yung mili dyan, ibig sabihin 1,000. 1,000. At saka yung anom, mm -hmm. years or taon. Taon, yung anom. So, 1,000 years kaya mayroon years. tayong salita yun, per annum. Okay. So 'yung per annum ibig sabihin per year. Per year. so 1000 years. Mm -hmm. Ngayon, ang una dyan, ayon sa binasa mo Pastor July mm -hmm. na 'yung pagkapos mm -hmm. sa jablo lumang serpente, ano mm -hmm. pa? jablo at Satanas. Okay. Luma at saka Dragon, dragon Lumang, ang matandang, matandang ahas, ahas, ang Jablo, Satanas, ginapos ng isang libong taon. Isa lang ibig sabihin doon, yung Jablo, uh -huh. Lumang ah, matandang, matandang ahas, ahas, at saka Satanas, isa lang, hindi yun magkaiba -iba Hindi magkakaiba. Persona. Mm -hmm. Na ngayon, interesting ng sinasabi na ginapos. Sa Tanikala. Ginapos, oh, ginapos ng Tanikala. Figurative language yan. Figurative kaya, language. Kaya sa Revelation, ang prinsipyo natin sa pag-interpret sa Bible, ating tanggapin na literal yung sinasabi sa Bible unless it is proven symbolical. Mm -hmm. Na ngayon, uh, pwede man natin sabihin na literal yung pagkagapos. Mm -hmm. uh, hindi pwedeng magiging literal kasi ano ba ang purpose na gagapusin si uh, ang Satanas, si Satanas. Tapos matapos na i ilagay pa doon sa ano yung bottomless, mm, bottomless pit. Ano sa ang Tagalog sabi dito yan. ay ibinulid sa kalaliman. kalaliman, kalaliman na walang ano at sinerhan, sinerhan mm -hmm. at sinil At tinatakan pa ito sa ibabaw niya. Oo. Kaya yun uh, ang understanding yan circumstantial yan. Sirkumstansya mm -hmm. hindi yon literal na tanikala mm -hmm. na kadina. So ito yung mga pangyayari. Pangyayari sirkumstansya at mauunawaan natin kung anong sirkumstansya yon. Kung ano yung aktibo na ginagawa ng jablo sa ating kapanahonan. Unting mm -hmm. natin doon sa Episo Kapitolo 6, mm -hmm. doon binanggit ng at ni Apostol Pablo na tayo ay nakikipaglaban hindi sa physical na labanan kundi mm -hmm. espirituwal mm -hmm. kaya yung pagkagapos doon spiritual din ka sa uh, aklat ni San Pedro sinabi diyan na ang jablo ay uh, nag-iikot mm. like parang, a roaring lion, lion. Okay. seeking home he may devour so yun ang trabaho ang nangyari dito pastor July nang pagbalik ng ating Panginoong Hesus. Okay? Bago dito ma igagapos sa sirkumstansya itong si tung Jablo si satanas. itong Satanas nang pagbalik ang ating Panginoong Isos, ayon sa ating napag-aralan nung nakaraan ang lahat na nanampalataya sa ating Panginoong Isos ay binabago at dinadala, inaagaw papunta sa kalangitan. Pati yung mga namatay na nampalataya sa ating Panginoong Isos na buhay muli at dinala doon sa langit. Sa langit. Na ngayon, anong nangyari doon sa mga hindi handa sa pagbalik ng ating, uh, sa pagdating ng ating Panginoong Isos? Mm -hmm. Ayon sa ikalawang Tesalonika, Kapitulo 2, versikulo 7, sila po'y pinapatay sa uh, glory. Sa kaluwalhatian. Kaluwalhatian mm -hmm. ng ating Panginoon. They were consumed. Mabuti pa sir, ating tinan ang oh. ikalawang Tesalonika Kapitulo 2. Kapitulo 2 at ito ay sa talatang 7. Okay? Ang sabi ay ganito, At kayong mga pinighati ay bigyang kasama namin mm -hmm. ng kapahingahan sa pagpapahayag ng Panginoong Jesus mula sa langit na kasama mga anghel ng kanyang kapangyarihan na sa nagniningas na apoy na magihiganti sa hindi nagsikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsitalima sa Ibanghelyo ng ating Panginoong Jesus. So, ano mangyari doon? Ang lahat na yon sila po ay uh, maanihilit sa pagdating ng ating uh, Panginoong Hesus. But anyway, ang ang talata kanina na inyong binanggit 2:7 ay meron karugtong sa 8. Okay, ito, ang sabi otso. dito, at kung magkagayoy mahayag ang tampalasan na papatayin mm. ng Panginoong Hesus nang hininga ng kanyang bibig at sa pamamagitan ng paghahayag ng kanyang pagparito ay lilipulin. Mm. Ito po ba ang inyong binabanggit? Oh, ito. ang English dito, and shall destroy with the brightness of his coming mm -hmm. so the lord shall consume with the spirit of his mouth and shall destroy mm -hmm. with the brightness of his coming sino yung i-destroy i-consume sa brightness ng pagparito ng ating panginoon yung mga wicked mm -hmm. kaya ang nangyari ito ang scenario na klarong-klaro yung mga banal, mm -hmm. yung mga may kaugnayan sa ating Panginoong Isos, ang namatay na may kaugnayan sa ating Panginoong Isos, mabuhay muli, mm -hmm. at saka yung buhay na na ng ating Panginoong Isos, sabay sila na dadalhin doon sa kalangitan. Mm -hmm. At ang mga yung hindi handa, mm -hmm. yung mga tinatawag natin na wicked, masama, ang mga masalanan, makasalanan mm -hmm. sila po ay mamamatay mm -hmm. ibig sabihin sa panahon na yon walang natirang tao na buhay mm -hmm. nang na tao na buhay yon ang ginagawa ng ni satanas at yung mga anghiles na kasama niya na one-third sa bilang sa mga angel sa mga anghil sa kalangitan yung sumunod sa kanya sila lang ang andito sa mundo Mm -hmm. Sila lang andito sa mundo. Kaya wala silang magawa na activity. Mm -hmm. Walang tao na kanilang ano, kanilang ang tutuksuhin. Walang tutuksuhin. Wala. wala. Parang it's is not business as usual. Oh, is a lonely planet mm -hmm. para sa diablo. Mm -hmm. Kasi ang sinasabi sa Biblia, mm -hmm. yung uh, na karoon ng higwaan o nagkaroon ng digmaan doon sa kalangitan, uh -huh. si Michael at saka si Lucifer, ang uh, dragon, nagkaroon sila ng tunggalian. Uh -huh. uh, itinapon dito kasi na-excommunicate siya doon sa kalangitan. Uh -huh. Nang namatay ang ating Panginoong Hesus doon sa cross, doon na totally na nawala yung kaniyang akses doon sa kalangitan. Uh -huh. So mula nang namatay ang ating Panginoong Hesus sa cross, Hanggang sa pagpariton niya at hanggang sa mga kapanahunan na ito na binanggit na isang libong taon, ang jablo walang access beyond this earth, mm -hmm. doon sa kalangitan. Kaya dito lang tayo confined. Mm -hmm. So sa pagkakataon na yon ang sirkumstansya na yon ay parang ginapos ang diablo. Mm -hmm. Kasi wala silang mapuntahan. Eh. Tapos yung salita na bottomless pit, mm ang sabi yung, dito ay kalaliman kalaliman sa mm -hmm. Grego yon abusos abusos o kaya sa my English na abyss. okay. kasi abusos yon sa Grego mm -hmm. yung abusos yon sa Grego 'yon ang katumbas ayon sa pagsalin sa Sibutadian yun ang katumbas doon sa nangyari sa nang panimula ng paglikha ng Panginoon. Mm -hmm. ang kalagayan ng Uh, heaven and earth sa paglikha ng Panginoon ayon sa Genesis Kapitulo 1 verse 2 na the earth was formless mm -hmm. and void formless and void sa Hebrew tuvo wabuho. Mm -hmm. kaya yung succeeding na works ng creation on the uh, the first three days yung unang tatlong araw mm -hmm. binigyan ng Panginoon ang ng form mm -hmm. yung walang walang form walang form or formless formless walang na, anyo ang unang ginawa yung anyo mm -hmm. tatlong araw yan anyo ang unang ginawa mm -hmm. the succeeding days yung nasa loob ng mga anyo na ginawa mm -hmm. ng Panginoon kaya ang kalagayan sa mundo sa panahon ng 1000 taono tinatawag na millennium is formless and void mm -hmm. bakit nagiging formless and void pag-aralan natin yung uh, nasa aklat din ng Revelation, mm -hmm. chapter 16, chapter 16. yung pitong salot. Mm -hmm. Ang pangpitong salot doon, yung earthquake na napakalakas. napakalakas okay, Basahin po natin. Apokalipsis, kapitulo 16, versikulo 18, oh, oh. hanggang patuloy. Ang sabi dito ay ganito, At nagkaroon ng mga kidlat at mga tinig at mga kulog, at nagkaroon ng malakas na lindol na hindi pa nangyari kailanman mula ng magkatao sa lupa, isang lindo na lubhang malakas, lubhang kakilakilabot. At ang dakilang bayan ay nabahagi sa tatlo, at ang mga bayan ng mga bansa ay nangaguho, at ang dakilang Babylonia ay napag-alaala sa paningin ng Diyos upang siya bigyan ng inuman ng alak ng kabagsika ng kanyang kagalitan. 20 at tumakas ang bawat pulo at ang mga bundok ay hindi nangasumpungan yung tumakas ang bawat pulo yun tinatawag natin sa biblia na exaggeration exaggeration pero may katotohanan yan na isang uh -huh. exaggeration ibig sabihin ang ipinahawetid yan na napakatindi ang earthquake na kasi pag nag-earthquake na napakatindi, hindi na tatakbo yung pulo, mag-collapse na yun yeah. Hindi ba? So, pero inax ang yeah, ang exaggeration yon na napakatindi ang lakas. So, hindi siguro mabilang ang intensity sa earthquake na yon. Talagang giba. Giba. Hindi lang earthquake. Mayroon pang uh, yung hailstorm. storm. Mm -hmm. Yung may galing pa sa itaas na sabi nila 50 kilos na no mm -hmm. na form of ice mm -hmm. sa ayon sa uh, sa physics yung object pala na pag nahulog galing sa itaas ah mm -hmm. uh, i-multiply mo yan ang ang weight yan ang bigat yan kung ano kataas yung nahulugan niya mm -hmm. ibig sabihin halimbawa mayroon akong 25 centavo na coin mm -hmm. Ihulog ko yan sa 110 stories na building. Doon ka sa pinaka ground floor. Mm -hmm. Nahulugan ka, collapse ka? Oo, oh, lakas talaga. Kasi yung sa impact, na imagine yung uh, 50 kilos nahulog mula sa atmosphere sa kalangitan. Mm -hmm. Palagay lang natin ang altitude mga uh, 30,000 feet. anunyan mm -hmm. Ano yan kabigat pag dumating doon sa lupa? Mm -hmm. walang structure, walang forma, walang anyong lupa na hindi magiba talagang sa wasak yon. kaya wasak ang mundo, ang Earth babalik doon sa kalagayan na wa wabuho, mm -hmm. formless and void. kaya yon mm -hmm. ang ibig sabihin ng abusos, mm -hmm. Yung sa Greek doon na abyss. hindi yan na may butas, mm -hmm. na ang ibig sabihin ng whole Earth na magiging formless and void. So ito po ang mga pangyayari pala sa tinatawag na pasimula, pasimula. Ng, ng millennium o sa pasimula ng isang hmm. libong taon. Ngayon, akong pong itutuloy ang basa. Ang sabi dito sa 24, At nakakita ko ng mga luklukan at may mga nagsisulukluk sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patutuon ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay at sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. So ang nangyari doon, ang mga nabuhay muli na mga righteous, mm -hmm. naghari sila kasama ng ating Panginoong Isos. May tanong dyan, Pastor, yeah. saan ba sila maghari? Dito sa mundo o doon sa langit? Mayroong naniniwala na maghari sila dito sa mundo, hindi pupunta sa langit. Mm -hmm, mm -hmm. Okay? Pero, sa inilarawan natin kanina mm -hmm. ano ba ang harian dito sa mundo na giba ang mundo eh giba ang mundo by the time by the time walang ano walang tao sa mundo mm -hmm. kasi malinaw may yung sinasabi doon sa uh, unang tesalonika 4 versikulo 16 16 dalhin sila sa itaas mm -hmm yung mga banal ay, yung mga banal dalhin sila sa itaas mm -hmm. punta ka doon sa matyo, sabi ay uh, mayroon kayong reward doon sa kalangitan mm -hmm. for great is your reward in heaven mm -hmm. so mayroong mga pag-aaral kasi marami kasi yung mga nag-aaral mga scholars tinitingnan nila at ah, dito yan sa ano dito yan sa yung millennium dito yan sa earth sa ibabaw mm -hmm. ng earth so dito yan maghari mm -hmm. So, kaya sabi nila dito. Pero ayon sa Biblia, itong mga truno dito na itinayo, hindi dito kasi formless eh. Mm -hmm. Doon ito sa kalangitan. Mm -hmm. Yung paghari doon, para bang figuratively nagsasabi doon na you will be living like kings. Pero hindi ibig sabihin na hari ka na mayroon kang kaharian. Mhm. Mm 'Di ba? Mm -hmm. Iba kasi yung hari ngayon. Ang hari ngayon, may kaharian talaga. Mm -hmm. Pero doon, pagahari doon, para ba yung uh, you are living like a king. Mm -hmm. At mayroon kang luklukan. Kasi mayroon kang kapangyarihan. Kasi doon sa 1,000 years, yung millennium na yon, ang mga na, uh, naliligtas, mm -hmm. yung mga nakatanggap ng buhay na walang hanggan, or immortality, sila po'y, ma magiging kalahok sa nita tinatawag natin na millennial mm -hmm. o yung bahagi ng paghahatol judgment mm -hmm. tinatawag na millennial judgment millennial uh, phase face of the judgment. So ito po yung binabagi dito na, at nakakita ko ng mga luklukan na bangit na ninyo at may mga nagsisuluklok sa mga ito Oo. at sila'y pinagkalooban ng paghatol. Paghatol. Pero ang paghatol dito, ang nature sa paghatol nito hindi na nila pag-usapan kung halimbawa mm -hmm. si Pastor Cuneos, ano ba ang hatol para sa kanya? Mm -hmm. Dahil yung paghatol para matiyak kung tayo ba'y kasama doon sa ma makatanggap ng pagbabago ng katawan. Mm -hmm. At kung namatay man, mabubuhay muli Maguli. sa pagdating sa ating Panginoong Isos. Sa madaling sabi, yung makakasama ng yung Panginoong makasama, Isos. Ang judgment nila natapos na before pa bumalik ang ating Panginoong Isos. Mm -hmm. Tinatawag niya na free advent judgment. Mm -hmm. Yung judgment prior to the advent of Jesus Christ. So yung paghuhukom bago dumating, dumating ang Panginoong, ang ating Panginoong Isos. Mm -hmm. Ang iba doon na terminolohiya, tinatawag nilang investigative judgment. Mm -hmm. Pero ang angkop doon na terminology is free advent judgment mm -hmm. yung paghatol bago darating ang ating Panginoong Isos. pero mm -hmm. ang nature is investigative mm -hmm. pero ang ang angkop na term is free advent judgment free advent judgment kaya pagbalik ng ating Panginoong Isos, sinabi na dala na niya ang ating reward mm -hmm. bakit tapos na ang paghatol mm -hmm. so anong nature itong paghatol during okay. the millennium so ano nga po itong paghatol nito during the millennium more on confirmatory at sa to satisfy our lack of information and curiosity. Mm -hmm. For, for confirmatory purposes? Oo, sa atin mm -hmm. na mga naligtas. naligtas. Ano po? Could you please elaborate more Kasi about this? ito ang nangyari. Kung tingnan ho natin yung Matthew uh, Kapitulo 25, uh -huh. mayroong dalawang grupo doon na nadatnan sa pagparito ng ating Panginoong Isus. Mm -hmm. At inilarawan doon ang yung nasa kaliwa, kambing. Uh -huh. Ang nasa kanan, tupa. tupa. Okay. Ang dat nasa kanan, sinabihan, hali kayo, tuloy kayo. Ibigay ko sa inyo yung kaharian na inihanda sa inyo mula pa sa, hindi pa, before the foundation of the earth. So sila mga maliligtas? Sila maliligtas. Bakit? Ano bang kadahilanan? Sabi ng ating Panginoong Isos, kasi ako'y nagugutom, mm -hmm. binigyan ninyo ako ng pinapay. Pinapay, okay. okay. Ako'y uh, hubad, uh -huh. dinamitan Pina niyo ako. Nasa bilangguan. Nasa bilangguan, dinalaw, dinalaw ninyo okay. ako. ano Alam mo yung mga naliligtas, nagtataka sila, nagtatanong sila, kailan yun nangyari? Sino ba ang sino ba ang nakatanggap na sa mga ministeryo na ginawa namin na ganyan? Mm -hmm. Sabi ng ating Panginoong Isos, dahil ginawa ninyo yan sa pinakaless. Mm -hmm. pinaka, ano pa sa pinakamaliit. Tagal, pinakamaliit sa aking mga kapatid. Tagasunod, tagasunod, kapatid, ginawa din niyo sa akin. Mm -hmm. Na ngayon, yung mga naliligtas doon, para bang nasurprise na, bakit andito ako? Mm -hmm. At doon makita mo. May I, uh, may isang bagay din sa may isa din na sorpresa doon. Dito pa tayo sa mundo, nakita natin yung mga tao na napaka ano para bang yung kanilang buha, kanilang buhay talagang may kaugnayan sa Panginoon. Banal na banal. Banal na banal. Isang surpresa pagdating doon sa langit, wala sila. Wala sila. So magtanong ka, bakit hindi yun naligtas? Mm -hmm. At ipakita ng ating Panginoong Isus doon ang record mm -hmm. ang Panginoong Jesus hindi na kailangan ng record kasi omniscient ay eh. uh -huh. pero tayo kailangan natin mm -hmm. kaya pagkatapos natin na nakita yon we will confirm mm -hmm. na that judgment of God is just mm -hmm. makatarungan mm -hmm. so that is for our sake hindi yan para sa Panginoon para ipakita ang kanyang paghatulit talagang matuwid matuwid kaya we will we will shout just you are, O oh God. Matuwid ang Diyos. Matuwid. Okay. Kaya, ganun yun ang pangyari. Kailangan yon, mm -hmm. Kasi hindi tayo omnisyente. Eh. Yung mm -hmm. mga hindi nagkasala na mga planeta sa nangyari ngayon sa sanlibutan, tinitingnan na nila. Kaya alam na nila. Mm -hmm. Pero tayo, hindi na mismo alam. ang naka-experience naka, naka siya, mm -hmm. hindi naman tayo nakakita sa bigger picture. Yeah, yeah, yeah. Kaya okay. kailangan doon yung ano yung millennial mm -hmm. uh, case of the judgment. Mm -hmm. Siguro may isa pang purpose yan na within 1,000 years, siguro unti-unti tayo na mawala yung mga physical defects mm -hmm. na nasa ating mga pangangatawan. Mm -hmm. Kasi pagpasok ng kasalanan, nagkaroon tayo ng mga physical deformities. Mm -hmm. pagka, pagka resurrect natin, pagkabuhay muli, hindi naman tayo magbabago agad ang anyo. Mm -hmm. Kasi pagbagbago kang anyo, pag tulad nito, na ganito ang anyo ko. Pag-resurrect ko, kasi pagkakaalam ko, mga siguro, baka hindi ko na maabutan na buhay yung pagbalik ng Panginoon. Mm -hmm. Kaya pag na ako, nabago yung mukha ko. Mm. Hindi na ako makilala sa iba. Hindi ba? <laughs> Kaya ganito pa rin ang mukha natin. Uh -huh. Ganito pa rin. Kaya doon yan, siguro unti-unti yan doon na may bago, maibalik tayo doon sa original na anyo. Mm. Kung okay. saan linikha tayo ng Panginoon. Akin pong itutuloy ang pagbasa dito. Ang sabi dito sa talatang 5, Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa maganap o naganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na maguli. So, mayroong mga patay na hindi pa Hmm. Mabubuhay. Mm -hmm. Mabubuhay lang sila after sa 1,000 years sa millennium. Mm -hmm. Kasi ang sabi dito, uh, dagdagan natin ng kunti yung background, baka sabihin ng uh, mga tao, ng ating manunood, ng ating tagapakinig, sabihin nila, ah, may ano ba? May katibayan ba? May suporta ba sa inyong pag-expound sa Kapitulo 20 ng mm -hmm. revelation. Okay. okay. Ito ang nangyayari dito. Totoo ba talaga na may patay lahat ang mga tao na yung mga wicked? Mm -hmm. O kung tingnan ho natin yung Jeremias, Propita Jeremias. Jeremias. oh, Kapitulo 4, versikulo 23 hanggang uh, 25. 4. Okay, Jeremias, uh, Kapitulo 4. At ang ating versikulo, Pastor? 23 hanggang 25. okay Aking minasdan ang lupa at narito, sira at walang laman, uh -huh. at ang langit ay walang liwanag. 24. Aking minasdan ang mga bundok at narito, nagsisiyanig at ang lahat na burol ay nagsisiindayog. Ako'y nagmasid at narito, walang tao at lahat ng mga ibon sa himpapawid ay nangakatakas. Okay. So walang tao. Uh -huh. Bakit walang tao? Patay lahat eh. Patay lahat. Tapos, walang ano? Walang form. Mm -hmm. Walang wa, anyo. Wa, walang anyo. Yun ang sinabi nyo kanina. Yun ka, sinabi Augustus. natin kanina. Mm -hmm. Ngayon, after 1,000 years, mm -hmm. after 1,000 years, mabuhay sila muli. Mm -hmm. So, yun ang mangyayari after sa millennium. Mm -hmm. Sino ang mabuhay? Yung hindi nabuhay sa unang resurrection. Mm -hmm. Yung Pag unang pagkabuhay muli. Mm -hmm. Yung pagkabuhay sa pagdating ng ating Panginoong Isus. Okay, babasahin ko po ang talatang sa ganito ang pagkabanggit. Mapalad at banal ang mga kalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga serdoti ng Diyos at ni Kristo at mga haharing Kasama niya sa loob ng isang libong taon. Binalik naman yung pag-impasay sa yung paghahari. O oh, paghahari. na naman mentioned na yung may eh, uh huklukan. Luk uh -huh. At hindi lang paghahari pala, para ding magiging priest sila sa sedote. Pero wala naman doong santuaryo. Uh -huh. Okay. Kaya iba yon ang ibig sabihin doon. Hindi uh -huh. talaga magiging sedote kagaya ni Aaron uh -huh. o kagaya ng ano. Kasi sa Hebrew nga, mayroon na lang isang saserdote ang ating Panginoong Isos. Kundi mm -hmm. like, quality of life yon Quality kasi yung of sas life. Kasi yung saserdote, sinisit aside yan for a holy purpose. So, so yun ang yun. ibig sabihin ng oh, pagkabangit ng oh, saserdote. Hindi, hindi talaga yung ano literal na magiging saserdote. Quality Ngayon, of life. Ah, bakit ba sabi nila, hmm. bakit ba kayo pa... Uh, you are jumping from one kind of interpretation to another. Uh -huh. Yun sinasabi niyo yung quality of life. Okay? Uh -huh. Dito sa yung 1,000 years, sinasabi niyo literal. Uh -huh. Kasi yung 1,000 years, hindi mo masabi yung figurative. Kasi kung figurative yan, ano ang ini-point out yan? Uh -huh. Wala na. Kaya, pasok pa rin sa prinsipyo na literal He will accept as literal unless it is proven symbolical. Mm -hmm. Kaya yung pagiging sasedute, wala nang sanctuary mm -hmm. So, saan ka pa magiging sasedute? Mm -hmm. So, ganun yun. Mm -hmm. Ngayon, akin pong itutuloy ang pagbasa ng Kapitulo 20. Ang sabi, at kung maganap ng isang libong taon, si Satanas ay kakalagan sa kanyang bilangguan. Kakalagan sa bilangguan. Bakit nakalagan? Mm. Dahil bumalik na ang sirkumstansya, mayroon na siyang tao na puntahan. Kasi narisurik na eh. Mm -hmm. Kaya nakalaga na siya. Kawag na ito nung sabi, at ang iba sa mga patay ay hindi na nga buhay hanggang Oo. sa maganap ang isang libong taon. Kasi yung mga patay na hindi nabubuhay mm -hmm. uh, we, uh, sa pagsimula ng 1,000 years, mabubuhay na after sa 1,000 years. Ano po naman ang mangyayari sa panahong yun doon sa mga banal? Ang mga banal, doon sila sa kalangitan, yung, sa, yung banal na siyudad ng Panginoon. Mm -hmm. Doon sila. Wala sila di, dito sa lupa. Yung mm -hmm. na yan after 1,000 years, dito yan sa lupa. Mm -hmm. So, dito yan sa lupa. Okay, may binabanggit po dito sa aklat din ng Apokalipsis 21 at uh, narito, 21, 1 at 2 at na, nakita ko ang isang bagong langit o ang tatangit pala dito yung 21, 2 at nakita ko ang isang ang bayang banal, ang bagong Jerusalem na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos na nahandang gaya ng isang babaeng kasintahang nagagaya kang talaga sa kanyang asawa. So 'yun ang isang pangyayari doon na 'yung mga banal nandoon sa langit. Mm -hmm. Doon pala sila nakatira sa banal na bayan, mm -hmm. 'yung bagong Jerusalem. Nanaog, nanaog, So, galing sa itaas. Okay. So klarong-klaro na 'yung mga banal doon naghari sa itaas. Mm -hmm. Kasi nanaog eh. Okay. Saan papunta? Papunta dito sa lupa. Mm -hmm. Ano nangyari sa lupa sa panau 'yon? 'Yung mga hindi banal nabuhay na. Mm -hmm. Kaya ang nangyari, yung nabuhay na, pupuntahan niya sa tanas. Mm -hmm. Sabihan niya, yung mga nakatira sa siyudad na yan, sila ho ay mga mga agaw. Sa atin ang tirahan na yon. Uh -huh. Kaya pupuntahan nila yung ano? Pupuntahan nila yung siyudad. Uh -huh. Kasi yung siyudad, ayon doon sa Sikaraya chapter 14, uh, pagparito ng siyudad, pag panaog ng siyudad kasi nanaog mm. Pag yung pagbaba pagbaba ng siyudad yon kasi bababa yon okay pero unang bababa yon ang ating Panginoong Isos. Mm -hmm. at siya po ay aapak mm -hmm. sa porsyon dito sa lupa at yung maapakan niya ay magiging banal mm -hmm. at mahati sa tatlong piraso si karaya chapter 14 no, sa Karayas 14 Doon yan ilalagay ang bagong Jerusalem bagong Jerusalem don yan ilalagay So mangyari kasi para bang vale yung naka nalagyan doon mayroong mga ano matataas na ground dito sa paligid. Mm -hmm. So doon pupunta yung mga hindi banal na hindi nabuhay sa panimula ng 1000 years after 1000 years mabuhay na sila muli. Sila po ay uudyukan ni Satanas na aagawin natin yon. Mm -hmm. So mayroong last array o battle. Mm -hmm parang makidigma sila doon sa mga tao na nakatira doon sa loob ng bayan ng Diyos, ang bagong Jerusalem. So ito po yung inyong binabanggit, parang ito yung paglarawan, ng binabanggit dito nga sa 20, uh, Kapitulo 20, Versikulo 8 at 9. Ang sabi, at lalabas, o oh, aking tinanggali ang hmm. 7, at kung maganap ng isang libong taon, si Satanas kakalagan sa kaniyang bilangguan hmm. at lalabas, Upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, mm. sa Gog, bagog, upang tipunin sila sa pagbabaka na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. Dami ah. Napakarami. Napakarami. Ibig sabihin, pastor, ito yung bilang ng hindi, hindi maliligtas. Hindi maliligtas. Marami. Marami. Gaya, na, gaya. gaya ng buhangin sa dagat. Kaya successful ang diablo sa kaniyang ano sa kaniyang pagtukso. Kasi'y mm -hmm. dami ang hindi nahanda eh, at mm -hmm. hindi maliligtas. Anong gawin niya diyan? Ang sabi dito ay lalabas, dadayain ang mga bansa sa apat na sulok ng lupa mm -hmm. at kaniyang titipunin upang uh, sila ay makipagbaka at ang bilang nila nila'y dami ng buha. Ano kaya kaya nilang palibutan? Kaya nila yung palibutan. Hay, just imagine. Ang bilang nila ay Gaya Kasi ng marangin sila eh. At ang sabi dito sa 9, "...at nangagsipanik sila sa kalaparan ng lupa, ito na nga, at kinugkob ang kampamento ng mga banal at ang bayang iniibig, at bumaba ang apoy mula sa langit at sila'y nasupok, at ang jablo na dumadaya sa kanila ay ibinulit sa dagat-dagat ng ngapwita supri na kinaruroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta." at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Yun ang pinakamatindi doon. So yung dagat-dagat ang apoy pala, mangyari yun. Magaganap yon after sa 1,000 years. So sa so madaling sabi, yung sinasabing impyerno, hindi, wala pa ngayon yung dagat-dagat ang apoy. Wala. Ang apoy ngayon na nag-exist, yung nasa kusina pa natin. <laughs> saka yung mga iba pang mga iba, ano ibang mga apoy o yung dagat dagatan wala pa dyan sa ano after 1000 years so pagkaraan pa ng millennium ang o, tinatawag na dagat dagatang apoy sino ang mapunta sa dagat dagatang okay. apoy okay yung si ano yung mga tao doon na napakarami at saka ang diablo mm -hmm. kung balikan natin doon sa Mateo 25 actually yung dagat dagatang apoy inihanda lang sa jablo at saka sa kanyang mga anghel Mm -hmm. Hindi kasali ang tao, mm -hmm. pero ang binanggit dito sa rebellion, yes. mayroong napakarami na magiging kasali doon, mm -hmm. na uh, kasi nang balak na nila tinangka na nila na agawin yung ano, yung kampamento ng mga banal, mm -hmm. Uulan yung apoy, magiging dagat-dagat mm -hmm. ang apoy. Tapos sila ay pahirapan araw at saka gabi, gabi. magpakailan man magpakailan man doon tayo na gusto kong ipaliwanag doon na yung magpakailan man doon hindi ibig sabihin na walang katapusan walang katapusan walang tigil na walang tigil mm -hmm. ha, uh, yung durisyon na yon matatapos yon hanggang nakokonsum na sa apoy ang lahat na mga wicked at saka yung diablo mm -hmm. ibig sabihin 'Yung apoy na 'yon na walang katapusan, uh -huh. matapos din mawala din unquenchable fire 'yun eh. Mm -hmm. Mapap, uh, maano din, matatapos din pag wala nang wala nang susunugin. Wala nang susunugin. Kaya 'yung forever and ever dyan, Hindi 'yan absolute kagaya ng interpretation ng iba na walang katapusan. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Kaya, tuloy, tuloy. mm -hmm. Kaya mag-ano ka doon? Lalangoy ka doon sa dagat dagatang apoy na walang katapusan. Kagaya minsan ng mga pinapakita sa mga panoorin, mga larawan na naglalangon yan sa apoy. Oo. Ang punishment, magpakailanman. Ang resulta sa punishment, walang katapusan forever. Kasi hindi na sila ma-resurrect eh. mm -hmm. Pero ang pag-punish, yung action na punishment, hindi forever. Mm -hmm. Sa Gregorian tinatawag na is ay uh, ayunion, ayunas. Mm -hmm. Forever and ever. Mm -hmm. Pero ang paggamit ng salita na forever and ever tulad ng nasunog ang Sodoma sa kagumura mm -hmm. Ang fire doon na nasunog na nakasunog sa Sodoma at Gomorrah forever and ever. Mm -hmm. Pero ngayon wala nang apoy sa Sodoma sa Gomora. Eh. Mm -hmm. Kasi wala na ang Sodoma sa kagumura mm -hmm. So, yung apoy na 'yon, mag-exist lang 'yon habang mayroon pang fuel na Habang may nasusunog. nasusunog. Pag wala na, wala na rin yon. Mm -hmm. Kaya no, Pastor, kumpagahan ba sa apoy? Naobserbahan ko sa apoy, may mga bagay na ang sabi madaling, ang sabi sa amin, matuto madaling maging abo ang papel. Oo. Madaling madaling uh, masunog, madaling maging abo. Pero ang mga kahoy at iba pang matitigas matatagal. na kahoy, matatagal. Oo. Ano kaya yun? Pwedeng sabihin natin na mas malaki ang kasalanan, matagal bago maging matuto o maging abo. Hindi. Uh, aywan ko kung pwede nating sabihin na ganon. Pero yung pagsunog ng isang tao, may katagalan din pala. Mm -hmm. Nakakita na ako ng sakrimisyon, mahigit dalawang oras. Mm -hmm. Almost three hours. Mm -hmm. So matagal yun. Tingnan mo yung dagat-dagat ang apoy, mm -hmm. so matagal. Siguro kung talagang malaki ang katawan mo, tapos marami yung mga buto mo, kasi yung sinunog na bangkay, mm -hmm. yung ano yung katawan ng tao, yung cadaver, sinunog three hours. Mm -hmm. Wala na yung laman, hindi mo na makita yung laman. Pero ang buto doon pa hindi hindi pa naasis ang buto. Pero itong sinabi dito sa pagsunog na mangyayari, magiging abo talaga. Mm -hmm. Kasi binigay yung pastor kanina na uh, ang apoy ay magpapatuloy habang may nasusunog. Ano yung iniisip ko dyan? Hindi kaya ito yung tinatawag na katarungan ng Diyos. 'Di ba dito sa lupa, pagka ang isang tao ay kriminal, mm. Kaya nga doon sa tinatawag na mga pag uh, yung yung tinatawag na hablahan at saka mm. yung mga yung tinatawag na mga pag uh, yung sa mga korte, mm. ay kanilang kanilang inuuri. Ano ba 'yan? Yung ba ay homicide, yung mm. ba ay murder, kasi mas mabigat ang kasalanan mas matagal sa bilangguan. Mm -hmm. aking iniisip din na hindi kaya yung bahagi nito yung talagang yung, yung, yung tinatawag na katarungan ng Diyos. Yung mga tao talagang mabibigat ang kasalanan, abay matagal ang paghihirap sa apoy. At aking iniisip na siguro sa pagkakataong yun, ang talagang kahuli-huli at pinakamatigas bago maging abo, baka si Satanas. Siguro, <laughs> baka siya ang pinakamatagal doon na ano masusunog doon. Kasi iniisip ko ito kasi pastor, this is not biblical, pero iniisip ko yung tinatawag na katarungan ng Diyos. Kasi kung sila ay uh, at the same time, pare-pareho ang tagal ng ipagihirap sa apoy, dalawang oras, sabi mo tatlong oras, mm. then saan pupunta yun? Anyway, pare-pareho din naman ng haba. Mas malaki at mas mabigat ang kasalanan Pareho din, okay? Pareho hmm. din ang kanyang, yung, yung kanyang pagiging, pag, magiging abu siya. okay? Hmm. Pareho din eh. Pero, hmm. gaya nga na ko kanina, siguro, madaling maging abu ang papel kaysa kahoy. Hmm. Siguro, pero ang malaki kasing puwersa dito sa argumento pinakita ni John, hmm. kasi tunggalian ito eh. Dito ang Cordero Okay. Dito ang kaaway ng kurdero. Mm -hmm. Dito ang mga ng kordero. Dito din ang mga ng kaaway ng Cordero. Mm -hmm. Ang binanggit lang dito ni Juan dito ang puwersa Kung tingnan mo yung totality sa argument, the lamb is victorious mm -hmm. and then the followers of the lamb, yung uh, sumusunod ng kordero, sila ay mabubuhay forever and ever. Mm -hmm. Dito sa kabilang dako, dito sa Katunggali, mm -hmm. sila ay maanihilit, mamamatay siya. Lilipulit. Lilipunin sila at magiging abo sila. So, susunugin pa. Susunugin sila. Hanggang abo. So talagang ang emphasis is victory. At saka ang, ang emphasis sa defeat dito na hindi lang mamamatay, mm -hmm. magiging abo. Gaano katagal magiging abo, hindi na masyadong inilaborate. Hindi na kasi nang inilaborate. Ay, Alam na. mo, sa akin lang imahinasyon si uh, oh. Kasi sabi ko nga sa aking sarili, eh kung ang kung dito sa lupa as much as possible pag ang pag-uusapan ay yung paghuhukom at yung paghatol eh ng may degree may degree oh. eh because hinahalap natin ang katarungan eh pero alam naman natin mm -hmm. eh kung ang katarungan ng pag-uusapan ibibigay ng Diyos sa bawat tao ang kanyang kagantihan ayon sa kanyang magagawa kaya yung... Hindi 'yan imposible na gano'n. Hindi imposible 'yan, nakinisili nan uh, minabanggit pa nga sa ibang bahagi ng banal na na, 'di ba, ang sabi ngangat-ngatin nila ang kanilang mga dila. Oh, ngangat-ngatin. Ngangat-ngatin. Saka yung dila sa, is nothing of death. nothing of death. Kaya eh uh, paggangalit ng mga ngipin. Oh, ipa ipararanas talaga ng Panginoon. Matindi talaga yung ang, suffering. Ang paghihirap sa kanila. Kasi nabanggit ko 'yun na iyon ang resulta dahil sa rejection nila sa sa ating Panginoon sa ating Jesus. Panginoon kasi mm -hmm. doon sa cross nadayag doon yung offer ng Panginoon mm -hmm. buhay na walang hanggan at the same time warning mm -hmm. kung hindi nyo tatanggapin patay talaga kayo mm -hmm. na dito sa Revelation ipinahayag paano mamamatay mm -hmm. yung ikalawang kamatayan mm -hmm. paano mamamatay mm -hmm. so uh, sa atin pong uh, pagbubuod sa ating pinag-aralan ngayon na ano ang binanggit, ano ang itinuturo ng Biblia pagkaraang dumating at sa pagbabalik nga ng ating Panginoon. Ano ang mga sumunod na pangyayari at susunod na pangyayari sang ayon sa banal na kasulatan. Atin pong nalaman na mayroong tinatawag na millennium, isang libong taon. Na sa pagkakataong iyon ang mga banal ay naandoon sa langit. At ang pagkakataon din yun, ang lahat ng mga makasalanan naman ay narito sa balat ng lupa at sila ay patay. Si Satanas ay ang sabi na tanikalaan sapagkat sa pagkakataon yun ay wala siyang madadaya, wala siyang matutokso. Samantala ang mga banal na andun sa langit isang libong taon at kanilang titingnan. Sila'y magiging uh, sabihin nating saserdote at makakasama ng Diyos sa paghatol, hindi upang tingnan sino ang mga naligtas. Kanilamang patutunayan, kanilang masasaksihan na ang Diyos ay tapat at isang matuwid na hukom sa lahat ng kanyang paghatol at pagkaraan ng isang libong taon. Bababa ang bagong langit o bababa ang bagong Jerusalem at gayon din bubuhayin maguli ang ang tinatawag ng mga makasalanan, yun ang tinatawag na second resurrection, subalit sa pagkakataong yun, pangungunahan na naman sila ni Satana sa isang pakikipagbaka, subalit sila hindi magtatagumpay. Atin pong nakita na sa pagkakataong yun, doon sa tinatawag na katapusan ng isang libong taon, dalawang uri lamang ng tao. Yung mga nasa panig ng ating Panginoong Isus, at sila'y handang magmanapang patuloy ng walang hanggang buhay magaharing kasama niya at sila ay magpakaylan magpakailan kailanman. Sa kabilang bahagi ay naandoon naman si Satanas at lahat ng kanyang natukso at lahat ng dinaliktas, Sila'y Sila nalalaan sa kaparusahan, sila susunugin at sila pahihirapan araw at gabi hanggang sa sila ay maging abo. Minamahal ng mga kaibigan, ito ang mga binabanggit ng Biblia na mangyayari sa hinaharap. Nais ko kayong itanong, o nais kong tanungin ang bawat isa sa inyo, saan ninyo nais na makabilang sa pagkakataong iyon, sa isang libong taon, pagkatapos ng isang libong taon, doon sa mga banal na kasama ng ating Panginoong Isus at magaharing kasama niya magpakailan-kailan man o dito sa panig ni Satanas at pagkatapos ay susunugin at parurusahan. Minamahal ko po namin mga kaibigat mga taga-subaybay kung saan kayo at ako mapapabilang, yun po ay hindi sa swertihan. Yun po ay kinakilangang ating pagpasyahan. Kung nais po nating tayo'y makabilang doon sa mga banal na makakasama ng ating Panginoong Isus, ngayon po ang panahon upang tayo ay magpasya. Sana po ating ibigay ang ating Puso, isuko natin ng ating sarili sa ating Panginoong Isus. Nais ko po kayong idalangin sa Panginoon. Amang Banal na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa inyo pong mga katotohanan at liwanag na ngayon ay inyong ipinahayag sa aming lahat mula sa inyong banal na kasulatan. Amang Banal, naging maliwanag sa amin na, pagkaraan ng isang libong taon. Babalik ang inyong kaharian dito sa lupa kasama ng aming Panginoong Isus ang lahat ng inyong mga banal at Panginoon ng amin pong kahilingan, ang amin pong kapasiyahan na is naming mapabilang doon sa grupo ng mga taong paghaharian ng aming Panginoong Isus at magmamana na patuloy ng inyong kaharian.